Welcome sa Panlasang Pinoy! Ako po si Vanjo Merano. Kamusta na kayo? Alam nyo guys, ngayong araw na to ay magluluto tayo ng kakaibang beef sinigang o yung sinigang na baka. Dahil gagamit tayo dito ng ingredient na hindi karaniwan pero ubod naman ng sarap. At ang tawag dito sa ating sinigang version ay corned beef sinigang. At ito yung mga ingredients na gagamitin natin para sa dish na to. Corned beef brisket. Ito yung parte ng baka na kung tawagin ay brisket. Ang pagkakaiba lang nito dun sa regular na karne ng baka na sariwa, ito ay cured na at na-brine pa. At guys, pag sinabi natin corned beef, magkaiba ito dun sa corned beef na dilata. Ito yung buong peraso ng baka. Gagamit din tayo dito ng spinach. Sariwang spinach ang gamit natin. Kung walang spinach, pwede syempre tayong gumamit ng kangkong. Kailangan din natin ng okra, ng sitaw, talong, ng siling haba o yung siling pangsigang. Kailangan din natin dito ng kamatis. Optional ingredient ang labanos o yung tinatawag natin na daikon radish. Kailangan din natin ng sibuyas, patis, ng paminta o yung ground black pepper. At syempre, gagamit tayo dito ng ating Knorr sinigang sa sampalok mix. At ang gamit natin ngayon dito yung original. 2 pakete ng 40 grams ang kakailanganin natin. Bukod sa mga ingredients na to, gagamit din tayo ng tubig. Umpisa na natin ang pagluto ng corned beef sinigang. Magpapakulo lang ako ng tubig dito sa isang cooking pot. At kapag kumulo na to, ilalagay na natin dito yung sibuyas, yung kamatis, pati na rin yung corned beef. Ngayong nag-umpisa nang kumulo itong ating tubig, ilalagay na natin dito yung sibuyas. Pwede kayong gumamit ng pulang sibuyas dito, katulad ng gamit ko ngayon, ng dilaw o ng puting sibuyas. So kahit anong klaseng sibuyas pwede natin gamitin. Ito naman yung kamatis. Mas maganda kung ang gagamitin natin kamatis dito yung hinog na. At ilalagay na din natin dito yung ating corned beef. So ang ginawa ko dun sa beef brisket kanina ay hiniwa ko lang ito into cubes. Dahan-dahan natin itong ilalagay dito sa ating cooking pot. Mas maganda kung pwede nating ilapit dito sa tubig nang sa ganun maiwasan nating tumilamsik yung tubig. Ngayon naman guys, papabayaan lang natin itong kumulo. Ngayon guys, kumukulo na yung tubig. Ang gagawin natin ngayon, itatakpan lang natin itong ating cooking pot at papalambutin lang natin itong corned beef sa pamamagitan ng pagpapakulo dito between low to medium heat. Kadalasan guys, nasa mga 1.5 oras hanggang 2 oras ang kailangan natin para mapalambot ito. Pero kung gusto ninyo ng mas mabilis, pwede naman tayong gumamit dito ng pressure cooker. Pag pressure cooker ang gamit natin, 30 minutes lang, ready na to. Pagkatapos nating pakuluan ito ng halos 2 oras, tingnan na natin. Yan, mukha namang malambot na yung baka sa puntong ito. Oo nga, tingin ko malambot na to. Tingnan nga natin. Kahit na mainit pa, no? Titikman ko lang at titingnan ko lang kung talagang malambot na. Okay. So, ubod na lambot na yung baka ngayon. Naninigurado lang ako, kaya tinikman ko. And guys, so nga pala, no? Itong corned beef, itong gamit nating klase ng ng baka, no? So beef brisket yung cut, pero ang gamit natin dito yung corned beef. Gaya nga nang nabanggit ko kanina, ito'y brined. At ito'y cured na rin. Pero kung walang available nito, kadalasan nabibili ito sa mga supermarket. Pero kung wala nitong available dyan sa location ninyo,
pwedeng-pwede naman tayong gumamit dito ng regular na baka lang. So mangyayari dito, imbis na corned beef sinigang, ang lulutuin lang natin ay beef sinigang o sinigang na baka. Ngayon naman guys, maglalagay na tayo dito ng ating Knorr sinigang sa sampalok mix. Ito yung original na 40 gram pack. At gumagamit ako nito. Dahil kahit kailan guys, no, hindi pa ako nito binigo. Lagi nitong binibigay yung asim, pati yung sarap na gusto ko sa sinigang. At ang kagandahan dyan, conveniente pa, napaka-convenient. So 2 pack ang ginagamit natin dito. Pagkatapos, hahaluin lang natin ito. Pabayaan lang natin kumulo itong mixture ulit. At yan, nag-umpisa ng kumulo itong ating sabaw. So, ang gagawin ko ngayon, maglalagay muna ako dito ng labanos. O yung ating daikon radish. So, optional ingredient lang ito. Dahil naintindihan ko na hindi lahat sa atin ay gustong gumamit ng labanos. Ilalagay na din natin itong ating siling haba o yung siling pansigang. Haluin lang natin ito. At lulutuin lang natin ito ng mga 3 minuto. Pagkatapos, ilalagay na natin dito yung ibang mga gulay. Check lang natin ito. Yan, tamang-tama lang yung pagkakaluto dito ng mga gulay. So, ilalagay na natin dito itong talong o yung eggplant. Ayan, lalagay na natin kagad. Itong sitaw. Pati na rin yung okra. So yan, ilalagay na natin lahat sabay-sabay. Haluin lang natin yan guys. At ngayon pwede na rin natin itong timplahan. So habang niluluto natin yung gulay, titimplahan lang natin ito. Lalagyan ko lang to ng patis o yung fish sauce na tinatawag. At ito na rin guys yung ating pamintang durog o yung ground black pepper. Haluin lang natin ito. At pagkatapos, ay itutuloy lang natin ang pagluto dito ng mga 3 hanggang 5 minuto pa. Kailangan lang nating maluto mabuti yung mga gulay. At pagkatapos, ilalagay na natin dito yung spinach. Dahil nga green leafy vegetable yung spinach, mabilis lang itong maluto. Kaya hinuhuli natin. Takpan lang muna natin itong ating cooking pot. Ngayon guys, ay luto na yung mga gulay natin dito, panigurado. Ayan, so ang gagawin natin ngayon, to turn off lang natin itong apoy o yung heat. Kukunin lang natin yung ating spinach o kangkong. So kung ano yung gamit ninyo sa dalawa. Sa recipe na to, spinach ang gamit natin. So fresh na spinach. Kukunin ko lang itong spinach at ilalagay na natin dito. Simbutin natin. Pagkatapos, papabayaan lang natin yung residual heat nitong ating niluluto ang magluto dito sa spinach. Ibig sabihin yan, yung natirang init dito sa sabaw ang magluluto dun sa ating spinach. So tatakpan lang natin. Pabayaan lang natin yung magstay ng mga 5 minuto. Pagkatapos guys, ililipat lang natin ito sa isang serving bowl. Ngayon guys, gagamitin natin palayok para mas exciting. Pagkatapos, iserve na natin ito. Ito na ang ating corned beef sinigang. Oras na para tikman natin ito. Ngayon guys, tikman na natin itong ating corned beef sinigang. Ito muna yung sabaw. Ang sarap ng asim. Nakakakilig. Ito yung gusto ko talagang asim sa sinigang. Yung talagang, alam mo yun, parang parang presko yung feeling, no? Kapag yung sobrang asim, paborito ko talaga yung asim ng sinigang. Tapos, ito naman yung ating corned beef. Init pa.
Wow! Ubod ng lambot. Napakalasa. Sabay sundot ng sabaw bigla. Wow! Sarap! Saka guys, yung gulay natin, tamang-tama lang din yung pagkakaluto. Pansinin nyo, hindi siya nalanta, di ba? So tamang-tama lang. Paborito ko talaga tong spinach. Panalo din. Sabaw uli. Ang sarap. Sarap kiligin. At eto uli yung corned beef. Nakakatuwa itong corned beef. Ubod ng lambot. Kaya kung may available na corned beef brisket dyan sa location ninyo, sinasuggest ko na subukan ninyo tong recipe na to dahil hindi talaga kayo magsisisi. Guys, maraming salamat sa pagnood nitong ating video. At sana kung nagustuhan nyo to, huwag nyo kalimutang i-thumbs up. At kung hindi pa kayo nagsasubscribe, iimbitahan ko sana kayo na mag-subscribe dito sa ating Panlasang Pinoy YouTube channel. Paano guys, magkita-kita ulit tayo sa susunod na video. Hanggang sa muli!